Barangay Love Stories. Kapag magkaka na ay ibibigay mo ang lahat ng kaya mo para sa anak mo. Kapag magulang ka na ay uunahin mo ang pangailangan nila bago ang sayo. Ikaw, Kapuso, anong sakripisyo ang nagawa sayo ng magulang mo? Papa Dudut. Ako nga pala si Rachel, isang anak na malaki ang naging tampo sa tatay ko. Nangyari ang aking kwento nung ako ay 18 years old pa lamang. Dito nagsimulang mapuno ako ng galit sa aking tatay. Ako ang nag-iisang anak ng magulang ko at ni minsan ay hindi ko po naranasan na mabigyan ng marangyang buhay tulad ng ibang bata. Lumaki ako sa hirap at nakasanayan ko na yon. Lumaki na rin po akong ulila sa ina at 8 taong gulang pa lamang ako nang namatay sa isang rare na sakit ng aking nanay. Walang nagawa ang aking tatay para isalba ang buhay ng aking nanay. Kinailangan ng malaking halaga ng pera para madugtungan ang buhay ng aking nanay at walang may abot noon ang aking tatay. Nawala ang aking ina nang hindi man lang nagkaroon ng patas na laban sa mundong ito. Yun ang unang beses na naramdaman kong mahirap nga ang maging mahirap. Binuhay po ako mag-isa ng tatay ko at puro lang siya noon sideline at walang stable na pagkukunan ng pera. Sinanay niya akong mamuhay sa hirap at hindi ko yon nagustuhan. Aminado akong nakaramdam ako ng inggit sa mga kaidarang ko na naibibigay ang mga luho nila. Samantalang ako noon ay soft drinks na nga lang ay hindi pa maibigay ng aking ama. Puro lamang siya noon pangako na ibibigay ang mga gusto ko oras na magkaroon siya ng pera. Naniwala ako sa simula pero nang tumagal ay hindi na. Lalo na noong paulit-ulit siyang nangangakong bibigyan niya ako ng ingranding birthday party. Sinimulan niyang mangako noong 10 years old pa lamang ako. Bata pa ako noon kaya madali lang akong mauto. Ilang beses kong hinintay na tuparin niya ang pangako niyang birthday party sa akin pero walang nangyari. Marami siyang dinadahilan kaya hindi raw siya nakagawa ng paraan para makakuha ng pera. Nanawa na ako sa kakahintay sa mga pangako niya lalo na noong dibuko. Binigyan siya ng tsansa na tuparin kahit minsan lang ang pangako niya pero tulad ng dati ay hindi pa rin po niya nagawa yon, Papa Dudut. Salamat, Vina. Pasok ka. Oh, teka. Masyado ba ako maaga? Maaga? Bakit di ka pa nakabihis? Ito na ang damit ko. Debo mo ngayon, di ba? So? Ah, di ba dapat may party? Wala. Ha? Eh, akala ko may party ka. Hindi tuloy. Bakit? Di ka pa ba sanay? Pero 18th birthday mo ngayon, araw ng pagdadalaga mo. Wala naman tong kaibahan sa mga nakaraan kong birthday. Halika sa kusina, samahan mo akong kumain ng turon at keso. Yun lang ang handa mo? 40 days nung nanay ng kapitbahay namin. Sobra yun sa hinanda nila sa padasal, kaya binigay na lang sa akin. Tara! E asan ang tatay mo? Hindi ko alam. Lagi namang missing in action yun kapag birthday ko. Saka lang uuwi kapag alam niyang tulog na ako. Pero di ba sinabi niya paghahandaan niya ang birthday mo this year? Hello! Napaka-importante ng 18th birthday sa mga babae, no? Kaya nga may debut, di ba? Akala ko rin eh. Sinabi niya may makukuha siyang pera para may pang-party ako rito sa bahay. Saka in-invite mo pa yung ibang kaklase natin, di ba? Pinawi ko na 2 weeks ago nung napapansin kong aligagana si tatay. Alam ko na yun. Alam kong wala na naman siyang pera. Hindi na naman siya tutupad sa pangako. Tama naman ako. Eh bakit di mo ko sinabihan agad? Okay lang sa akin kung hindi pumunta yung mga kaklase natin. Okay na ikaw lang yung nandito. Ikaw lang naman yung totoong nakakaintindi sa sitwasyon ko. Ay, nalungkot naman ako bigla. Sana nalaman ko agad para humingi ako ng tulong kay mama. Sigurado ayoko makaabala sa'yo, lalo na sa mama mo. Pero Rachel… Vina, ayos lang ako. Sanay na ako. Eh bakit parang naiiyak ka dyan? Alam kong hindi okay to sa'yo. Sanay na nga akong ganito eh. Pero… ang hirap pa rin eh. Sana kasi sinabi mo sa'kin kaagad. Kahit bumili na lang ako sa fast food ng mapagsasaluhan natin kaysa pagtiisan natin yung pagkain sa 40 days. Buti nga yung namayapa na may handa eh. Huwag mo nang isipin yan. Mas lalo mo lang papasamain ang loob mo eh. Sino bang di sasama ang loob? Alam ko, alam ko. Punong-puno na ako sa mga pangako ni tatay na hindi naman natutupad. Kasalanan ko rin naman eh. Kahit alam kong hindi naman niya tutuparin, inaasahan ko pa rin. Gusto mo lang namang maging masaya. Eh sana hindi na lang siya nangako para wala akong inaasahan. Gano'n naman kasi ang mga magulang. Mangangako kahit alanganin. Bahala na lang kung paano tutuparin. Kung andito lang sana ang nanay. Ay, hello po tito. Kumain ka na ba, Vina? Kakain pa lang po sana nung… Sakto lang pala ang dating ko. Isama niyo na itong turon at keso na bigay ng kapitbahay. Mukhang may birthday dun sa kabila eh. Walang birthday sa kabila. 40 days yun. Ha? 40 days yun? Kung meron mang may birthday dito, ako yun. Papa Dudut, sinumpa ko talaga ang kahirapan namin. Maraming bagay ang naipagkait sa akin dahil wala kaming pera. Hindi naman dapat ganoon ang buhay ko kung nakapili lamang ng maayos na mapapangasawa ang nanay ko. May kayang pamilya ng nanay ko pero tinakwil siya ng mga magulang niya dahil pinili niya ang tatay ko. Minor de edad si nanay noong nabuntis ni tatay. Tinutulan ng magulang ni nanay ang relasyon nila ni tatay kaya tinana ni tatay si nanay. Mas lalong nagalit ang magulang ni nanay. Kaya doon nila tinakwil si nanay at sinabing wala siyang makukuha kahit piso sa kanila. Tinanggap yun ni nanay dahil para sa kanya si tatay ang pinakamahalaga. Hindi na muling nagpakita si nanay sa mga magulang niya hanggang sa namatay siya. Tinis niya ang hirap nang hindi man lang naisip na damay din ako sa desisyon niyang yon. Kung hindi nagmataas ng pride noon si nanay, siguro'y hindi ako magtitiis sa mga pangako ni tatay na puro na lamang napapako. Tulad na lamang sa mga nagdaang kong karawan at ni minsan na hindi ko po naranasang magkaroon ng handa. Tuwing birthday ko ay lagi na lamang ako mag-isa noon sa bahay kakahintay kay tatay. Kung ano yung ulam namin noong nakaraang gabi, yun na lang din ang pinagtsatsagaan kong kainin sa birthday ko. Naalala ko pa na naglagay ako ng kandila sa ibabaw ng kanin para isiping birthday cake yon. Mag-isa kong laging kinakanta noon ng happy birthday dahil laging wala si tatay. Alam ko noon na iniiwasan niya akong makita tuwing birthday ko dahil wala siyang makuhang kahit na anong ipanghahanda. At wala din siyang mukhang mayaharap dahil naninira o nanira na naman siya ng mga pangako. Tulad na lamang noong 18th birthday ko, Papa Dudut, hindi ko na pinalagpas pa yon at sinabi ko na lahat ng sama ng loob ko sa kanya. Wala akong pakialam noon kahit kaharapan namin si Vina. Yung kaibigan ko na mismo ang nahiya at nagkusang magpaalam para umuwi na. Hindi na ako nahiya kay Vina, Papa Dudut, dahil talagang sobra na ang ginagawa ni tatay kaya hindi na rin po ako nakapagpigil. Kinailangan ko nang ilabas lahat ng galit ko na naipon ng ilang taong pag-asa sa mga pangako niya. Alam ko namang birthday mo ngayon, kaya nga ako umuwi agad. Umuwi ka agad para bigyan ako ng handa na galing sa 40 days? Hindi ka man lang naiya sa kaibigan mo. May mas nakakahiya pa ba kaysa ayain siyang kumain ng pagkaing bigay ng kapitbahay? Mas may nakakahiya pa ba na pakainin siya ng handa ng yumaon na? Huh, at talagang ipipilit mong ipakain sa kanya yung pagkain galing sa patay? Hindi ko naman alam na binigyan ka rin pala ng turon at keso ng kapitbahay. Kung alam ko lang… Kung alam nyo lang ano, di nyo sana sasabihin sa akin na galing yan sa kapitbahay. Sasabihin nyo binili nyo ganun? Hindi naman. Eh ano? Ay… Alam ko, masama ang loob mo ngayon. Taon-taon na lang masama ang loob ko sa inyo. Kaya nga humihingi ako ng pasensya eh. Kulang ang pasensya, Tay. Pinaasa niyo ako. Lagi niyo na lang itong ginagawa. Nagkaroon lang kasi ng problema dun sa pagkukunan ko ng pera. Nagkaroon daw ng delay, kaya… Ay! Yan na naman ang rason ninyo. Baguhin niyo naman. Tuwing birthday ko, yan ang lagi niyong sinasabi eh. Kesyo may delay, o di kaya naman na traffic kayo, kaya late kayong nakauwi. Tapos paghahanapin ko na yung panghanda sa inyo, sasabihin niyo, nakalimutan niyong kunin yung pera dun sa taong kukunan niyo dapat ng pera. Ha? Ang gulo, di ba? Iyon naman kasi ang totoo. Hindi nga klaro sa akin kung saan talaga kayo kumukuha ng pera eh. Lagi niyo na lang sinasabi na delay, o kaya nakalimutan. Hindi ko na talaga alam, Tay. Masama rin naman ang loob ko. Hindi naman maganda sa pakiramdam na di ko nabibigay yung gusto mo. Eh di huwag kayong mangako. Gusto kong mangako. Kasi gusto kong tuparin. Pero hindi nyo naman natutupad. Anak, sinusubukan ko naman talaga eh. Mula ngayon subukan yung huwag mangako para hindi na sumasama ang loob ko. Hindi ko naman intensyong sumama ang loob mo. Pero basta, next year, pangako… Ayan na naman po tayo eh. Hindi talaga nadadala. Hindi anak, ang ako, next year talaga. Gagawa ko ng paraan. Wala nang delay o traffic o makakalimutan. Basta, pangako, next year. Wag na, Tay, utang na loob. Bigyan mo naman ako ng pagkakataon, anak. Kahit tuloy na to. Tapos ano na naman ang mangyayari next year? Aasa tayo sa kapitbahay para sa first death anniversary ng nanay nila? Hindi na to mauulit, anak. Sisiguraduhin ko na yung ipanghahanda natin sa birthday mo, galing na talaga sa bulsa ko. Hindi na galing sa hingi. Pangako yan. Saka na lang ako maniniwala kapag andyan na, kapag nangyari na. Asahan mo na yan. Pangako ko, next year, ang grande ang magiging debut mo. 90 na po ako next year. Ngayon dapat ako nagde-debut. Isa-celebrate natin next year ang debut mo. Hindi pa naman huli ang lahat. Huh, ang labo ng mga sinasabi nyo. Magtiwala ka lang kay tatay. Gagawa ko ng paraan. Huli na to, anak. Kaya siguro nahuli ni tatay si nanay dahil sa galing niyang magsalita. Kahit ako man eh naniniwala lagi sa kanya noon. Nangako na naman si tatay na sa susunod na birthday ko ay magkakaroon na ako ng bonggang celebration. Ilang beses niyang pinilit sa akin na magkakatotoo yon at masaya pa siyang nagkwento sa akin sa kung saan niya makukuha ang pera. Hindi na lamang ako nagsalita noon lalo't may kalabuan lahat ng sinasabi niya. Hindi ko nga alam kung papaano niya napapaniwala noon ang sarili niya na magagawa niya ang lahat ng sinasabi niya. Hindi ako katulad ni nanay noon na malaki ang tiwala kay tatay. Siguro nung una ay may tiwala ako kay tatay pero nang tumagal ay nawala na yon lahat. Ikaw ba naman ang pangakuan ng paulit-ulit tapos ay hindi natutupad? Hindi ba't mawawalan ka rin ng tiwala? Sa pag-uusap namin yon ay naalala ko tuloy ang ilang memories na nabubuhay pa si nanay. Kahit musmus pa lamang ako noon ay naaalala ko pa rin kung paano magliwanag ang mukha ni nanay kapag may sinasabing bagong pagkakakitaan si tatay. Hindi ko alam kung paanong nakuhang magtiwala at maniwala ni nanay kay tatay gayong wala naman ni isa sa mga pinangako ni tatay ang natupad. Nabilib tuloy ako lalo kay nanay dahil hindi ko alam kung saan siya kumuha ng pasensya sa kakahintay kay tatay na tuparin ang lahat ng sinasabi niya. Papa Dudut, alam kong hindi maganda ang magsalita ng ganito sa sarili mong magulang pero Inabot na kasi ako ng libu-libong sama ng loob kaya hindi ko maiwasang makapagsalita ng ganito. Hindi naman kasi madaling kumalma at maging mabuti kapag may taong nagpapaasa sa'yo lagi, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Binitawan ko na ang pangarap kong magkaroon ng bonggang birthday celebration, Papa Dudut. Sinabi ko na sa sarili ko na baka mas mauna pang mabuhay muli si nanay kesa matupad ni tatay ang pangako niya sa akin. Napakarami naming utang noon, Papa Dudut. Hindi naman ako ang nangutang kundi si tatay. Kaliwat kanan ang mga inutangan niya at hindi ko alam kung saan niya yon dinala. Konti lang kasi ang naibibigay niya para sa gastusin sa bahay, samantalang ang mga utang niya noon ay hindi ko na halos mabilang. Hindi ko naman siya tinatanong kung saan niya dinadala ang mga nakukuha niyang pera. Hindi na nga rin ako nagtatanong noon kung saan siya kumukuha ng pera para sa panggastos namin sa araw-araw. Nag-start na rin ako mag-part-time bilang tagahugas ng plato sa isang kainan malapit sa bahay. Nagsimula na ako mag-ipon para mabilis na akong makaalis sa poder ni tatay. Papa Dudut, bigla ko na lamang naalala. Nagsimula kaming magkaroon ng utang noong nagkasakit ng malala si nanay. Nakakuha ng tulong pinansyal si tatay mula sa isang NGO at malaki naman ang nakuha niyang pera para ipangtusto sa bayarin sa ospital. Pero imbis na ipangbayad yon ni tatay ay dinala niya yon sa pasugalan. May nag-aya sa kanyang bagong kakilala na matitriple daw ang pera niya kapag sumugal siya. Walang alam noon sa sugal ang tatay ko. Ni bisyo sa alak o sigarilyo ay wala din siya noon. Kaya hindi ko maintindihan kung paano siyang napapayag ng bago niyang kakilala para sumugal. Hindi na nga raw kunestyon ni tatay ang bagong kakilala niyang yon. Inabot niya kagad ang pera at pinagkatiwala sa bagong kakilala niya. Hinayaan niya ang bagong kakilalang yon ang tumaya para sa kanya. Ang naging problema nga lang, pagkakuha ng pera ay wala nang naging balita pa si tatay sa taong yon. Nalaman niya sa huli na kilalang scammer pala ang taong yon. Nawala ng pangbayad sa ospital si nanay kaya napilitang kaming iuwi siya. Doon na rin pumanaw. Ayan na naman kayo, tay! Seryoso nga ako. Sino ba ang mga iimbitahan mo? Wala. Bakit naman wala? Kasi alam kong wala namang selebrasyong mangyayari next year. Ayoko magpaasa ng ibang tao. Hindi mo sila paaasahin. Tama nang ako lang yung umaasa lagi. Mag-isip ka na kung anong gusto mong handa. Wala. Sige naman na, anak. Tay, sinabi ko naman sa'yo na ayos na, diba? Huwag na kayong mangako kasi alam kong hindi rin naman matutupad yan. Iba next year. Yan din ang sinabi mo last year. May pera na ako. Ibayad nyo na lang yan sa utang natin para makabawas naman. Gusto mo ba magpareserba na ako ng venue? Gusto mo ba may balloons pa at roses? Alam ko paborito mo ang dilaw na rosas. Yun ba ang gusto mo? Kukuha ako. Sige, tay. Galingan niyo pa sa pagpapaasa sa akin. Anak, di kita pinapaasa. Sinasabi ko naman sa'yo may pera na nga ako eh. At sabi ko nga sa inyo, ipangbayad niyo na lang yan sa utang natin. Sapat ang pera ko para sa birthday mo at pangbayad ng ibang utang natin. Ay! Wala ka na ba talagang tiwala kay tatay? Sa tingin niyo po, taon-taon yung inuubos ang tiwala ko sa inyo. Tapos magtatanong kayo kung may tiwala pa ba ako sa inyo? Gusto ko lang maniwala ka sa akin tulad ng ginagawa ng nanay mo nung buhay pa siya. Siguro, kung hindi siya masyadong naniwala sa inyo, baka buhay pa siya ngayon. Ay, alam ko anak, habang buhay ko yung pagsisisihan. Pasensya na po. Pagod lang kasi ako ngayon eh. Marami akong hinugas ang mga pinagkainan kanina kaya ako nakakapagsalita ng hindi maganda. Ayos lang yun anak, alam ko naman eh. Totoo bang may pera na kayo? Oo nga. Na oo. Magkano ang renta ron? 1,000 po ata. Andun na yung deposit na 500. 1,000 lang pala eh. Oh, itong 2,000. Oh, kunin mo. Sobra po to. Bumili ka na rin ng isusuot mong sapatos. Yung bang may takong? Ilibre mo na rin si Vina ng merienda. Sobra pa rin po to eh. Bahala ka na kung anong gagawin mo sa sobra. Ipambili mo ng kolorete sa mukha o kaya spray net para sa buhok mo. Basta yung 2,000, ubusin mo yan. Salamat po, Tay. Papa Dudut, natuwa ako dahil malaki na nga ang pag-asang matupad ang matagal ko nang pinapangarap na birthday celebration. Nakita ko kasi na malaki ang perang hawak ni Tatay. Sinabi niya sa akin na kakausapin na niya ang mga nasa barangay hall para rentahan ang basketball court para sa birthday ko. Sinabi rin niya na may catering service na raw na nirekomenda sa kanya. Masyado pa kang maaga noon para gawin niya ang lahat ng yon, pero natuwa ako dahil alam kong may katuparan na lahat ng sinabi niya. Naramdaman kong gusto talagang bumawi ni Tatay. Nagbayad na rin siya ng ibang utang namin at sinabi niya sa akin na susunod na nga ang makakuha ng pandagdag na pera para sa birthday ko. Naniwala na ako sa kanya, Papa Dudut. Lahat ng sinabi niya sa akin ay pinaniwalaan ko dahil mas klaro na lahat ng sinabi niya sa akin noon na may pinagkukuhanan na siya ng pera. Nagabot pa nga siyang muli sa akin ng dagdag na 1,000 piso para raw ipang-reban ko na at ipangbili ko ng bagong shoulder bag. Wala na talagang atrasa noon ng birthday celebration ko. Tinawagan ko na mga kaibigan at kaklase ko para imbitahan sila. At hindi nga naniwala yung iba at sinabing hanggat walang invitation cards ay hindi raw matutuloy yung birthday ko. Hindi na ako nagpagawa ng invitation cards, Papa Dudut, dahil mas gusto kong personal na sabihin yon sa kanila. Saka gastos lamang noon kapag nagpagawa pa ako ng invitation cards. Naisip kong idagdag na lamang sa gastusin sa handa o hindi naman kaya ay sa giveaways. Huli kong kinausap ang best friend kong si Vina. Pinapunta ko siya sa bahay para personal na sabihin ang mangyayari. Alam ko noon na matagal na niyang pangarap na magkaroon ako ng bonggang celebration para sa birthday ko. Kaya naisip ko talagang matutuwa siya kapag nalaman niya na magkakatotoo na yon. Mo at hindi pwedeng sa phone mo na lang gawin. Hulaan mo! Naku girl, wala akong time! Invited ka next year sa birthday ko. Eh, lagi naman akong invited ah. Iba next year, hindi na tayo magugutom sa birthday ko. May magpa-40 days ba next year? Loka-loka, may pahanda na ako, may pang-party na. Uy, seryoso ba yan? Oo nga. Uy, ikaw ah, saan ka nagnakaw ng pera? Grabe ka sa akin ah. Joke lang, pero saan nga? Next year na lang. Hahaba pa ang buhok mo. Sige ka, hindi pantay ang pagkakaunat niyan. Ay, yung gown kaya, ipareserve ko na? Yun ba yung nasa kabilang bayan? Oo, yun nga. Ay, bongga! Bagay sa'yo yun! Ay, alam ko! Ay, Tay! Napaaga ata kayo ng uwi. Hello po, Tito! Congrats po sa pera nyo! Salamat, Vina. Binalita ko lang po kay Vina yung para sa birthday celebration ko next year. Pupunta na nga po kami sa kabilang bayan eh, para ipareserve yung gown na gusto ni Rachel. Vina, ayos lang ba kung iwan mo muna kami ni Rachel? May pag-uusapan lang kami. Bukas na kayo pumunta sa kabilang bayan kung ayos lang. Ay oo naman po, walang problema. Sige Rachel, chat mo na lang ako ah. Sige, ingat ka. Okay, bye! May problema po ba, Tay? Nagastos mo na ba yung 3,000 na binigay ko sa'yo? Hindi pa po. Bakit po? Pwede bang mahiram muna? Para saan? Ano kasi eh. Ay. Pinapakaba niyo ko, Tay. Ano ba yun? Sabihin niyo na po. Nadukot kasi yung pera ko kanina lang. Ho? Ipangda-down ko sana sa catering kaya ako dinala lahat. Eh nakatulog ako sa jeep. Di ko na malayan na nakuha na pala nung katabi ko yung pera. Nilimas niya lahat. Hala, Tay! Paano yung birthday ko? Nasabihan ko na lahat ng mga kakilala ko eh. Nakakahiya kung di na naman matutuloy. Ano ba naman yan, Tay? Gagawa pa rin ako ng paraan. Huwag kang mag-alala. Ibigay mo lang muna sa akin yung 3,000. Hindi po pwede. Ipangrerenta ko ng gown yun. Ibinigay niyo na yun sa akin eh. Hihiramin ko lang naman. Ibabalik ko rin. Nawalan nga kasi ako ng pera. Hindi umanap kayo ng paraan para magkapera ulit. Anak naman, wag naman sanang ganyan. Kayong wag ganyan. Hindi nyo na naman matutupad yung pangako nyo. Alam ko na to eh. Mauulit na naman lahat. Ibigay mo na sa akin yung 3,000. Hindi! Ibibigay mo ba o hindi? Ikaw Rachel, sobra ka na ha? Alam mo ba madali lang sa akin to? Gusto kong maibigay sa'yo ang birthday na gusto mo. Pero tulungan mo rin ako. Bakit kita tutulungan eh? Ikaw nga itong nangangako. 18 ka na pero isip bata ka pa rin talaga. Puro sarili mo lang iniisip mo. Paano ako? Kala mo madaling kumita ng pera para may ipagmayabang ka sa mga kakilala mo? Kung hindi kayo nangako, hindi ako aasa ng ganito. Kasalanan nyo rin eh. Kunin mo na yung 3,000. Wala akong panahon para sa pag-iinarte mo. Dalihan mo! Pinaiinit mo ang ulo ko eh! Binalik ko na ang 3,000 piso kay tatay at agad din siyang umalis noon at hindi ko alam kung saan siya nagpunta. Iniyak ko na lamang sa kwarto ang lahat, Papa Dudut. Hindi ko pa noon tinatawagan ang mga in-invite ko dahil nahihiya kong sabihin sa kanila na hindi naman matutuloy ang birthday celebration ko. Nakatulugan ko na siguro ang pag-iyak noon at pagkagising ko ay wala pa rin si tatay. Bigla ko na namang naalala yung nangyari kaya napaiyak na lamang ako ulit, Papa Dudut. Alam ko naman noon na dapat ay hindi ko na inasahan pa ang mga pangako ni tatay dahil wala naman ni isa doon ang pwedeng matupad. Pero masakit pa rin talaga na dahil alam ko noon na may tiwala pa rin ako sa kanya na tutupad siya sa mga sinasabi niya pero nabigo ang lahat. Hanggang sa dulo noon, Papa Dudut, ay inubos ng tatay ko ang lahat ng tiwalang meron ako sa kanya. Mas lalo ako nagalit noong nalaman kong nadukutan nga si tatay pero hindi siya papunta noon sa catering tulad ng sinasabi niya. Nadukutan siya habang papunta sa isang sabungan. Sinabi lang yon ng isang kakilala namin nung hinanap siya sa bahay. Hindi pa rin talaga nagbago ang tatay ko. Akala ko noon ay nadala na siya sa huling sugal na ginawa niya noong nabubuhay pa si nanay. Ganon ang nangyayari. Nahiya ako para sa sarili ko dahil napaasa ko sila dahil pinaasa rin ako ng tatay ko ng mga panahong yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sinubukan akong kausapin ni tatay pero tipid lamang ang mga sagot ko sa kanya. Naramdaman niyang nag-iba na ako sa kanya at may mga ilang beses siyang hindi umuwi sa amin at hindi ko na inalam kung saan siya nagpupunta. Nawala na ako ng gana sa kanya dahil sa mga nangyari, Papa Dudut. Hindi ko pa rin sinasabi sa kanya noon na alam ko na ang tungkol sa balak niyang pagsusugal noon. Hindi ko lang talaga maintindihan kung bakit hindi pa siya nadala noong unang beses siyang na-scam dahil sa sugal na gusto niyang pasukin. Papa Dudut, mas lalo ko tuloy gustong umalis noon sa bahay namin. Naghanap na rin ako ng pwede kong maupahan at nakiusap na nga rin ako sa amo ko na kung pwedeng gawin na lamang niya akong full-time na empleyado. Nagsimula na rin ako maghanap pa ng ibang racket para masiguro na mabubuhay ako ng mag-isa oras na umalis ako sa poder ni tatay. Hindi ko yon pinalam sa kanya dahil alam kong pipigilan niya ako. Gusto ko na lang siyang gulatin noon. Gusto ko noong pagka-uwi niya ay wala na akong gamit sa bahay. Gusto ko pagkabukas niya noon ang kwarto ko ay wala na siyang makikitang damit ko sa aparador. Gusto ko lang noong ipakita sa kanya na dahil sa mga pangako niyang napako ay mawawalan siya ng anak, Papa Dudut. Alam kong mababaw lang para sa ilan ang problema kong ito. Pero sana'y maunawaan ninyo na matagal akong nagtiis bago ako umabot sa ganong emosyon. Tanging si Vina lang noon ang nasasabihan ko ng problema ko kay tatay. Mabuti na lang at meron pa akong isang tao sa buhay na kaya kong pagkatiwalaan. Sa kanya ko po ibinuhos lahat ng mga salita na hindi ko magawang sabihin. Nakaka Nakakainis siya, Vina. Sana hindi na lang siyang naging tatay ko. Uy, hinay-hinay lang sa pananalita. Tatay mo pa rin yun. Alam ko, pero sobra na eh. Nakakahiya sa mga kaklase natin. Birthday lang naman yun, Rachel. Makakabawi pa sa susunod. Hindi lang to tungkol sa birthday ko eh. Tungkol to sa paulit-ulit niyang pagpapaasa sa akin. Puro siya pangako, wala namang natutupad. Gets ko yung nararamdaman mo. Nakakahiya sa mga kaklase natin. Sinabi mo na ba sa kanila na hindi matutuloy yung birthday mo next year? Oo! Nakakahiya, Vina. Nakakahiya. Anong sabi nila? Inexpect na raw nila. Alam daw nilang hindi naman matutuloy. Eh, mukhang silang may kasalanan. Masyado nilang inasahan na hindi matutuloy, ayan tuloy. Kung meron mang may kasalanan dito, si tatay yun. Vina, tawagan kita mamaya. Andito na si tatay. Okay, bye! Rachel, mag-usap tayo. I-text nyo na lang po kung anong sasabihin nyo. Lalabas kasi ako. Anak, pakiusap. May kasalanan na naman po ba kayo sa akin? Gusto ko lang bumawi sa'yo. Ayan na naman tayo sa bawi-bawi eh. Sa lahat na naging kasalanan at pagkukulang nyo sa akin, wala pa kayong nagagawang paraan para makabawi. Alam ko. Pasensya na. Nagkandaletse-letse lang talaga lahat nung nadukutan ako eh. Kasi, papunta dapat kayo ng sabungan, no? Sino nagsabi sa'yo? Hindi na mahalaga kung sino. Gusto ko lang namang mas mapalaki pa yung pera ko eh. Kulang kasi yung pera para sa venue at catering. May iba pa raw na kailangang bayaran, sabi nung nakausap ko na marunong sa mga debo-debo na yan. Nanghina ako. Kaya ayun, binala ko ulit magsugal. Tay, sapat na yung perang meron kayo dati. Pwede na sana nating pagkasyahin yun. Gusto ko lang namang may bigay sa'yo yung birthday party na hindi tinipid. Pero dahil sa di ako nakontento, ayan, nawala pa tuloy lahat. Ay, di na kayo nadala. Alam niyong walang pupuntahang magandang pagsusugal. Alam ko. Pasensya na talaga, anak. Nasabi ko na sa mga inimbitahan ko na hindi matutuloy ang birthday celebration ko next year. Ha? Sinabi mo na agad? Malamang. Sana hindi muna. May ilang buwan pa naman oh. Ayan na naman eh. Nagpapaasa na naman kayo. Pwedeng tama na yan. May pera na ulit ako. Pangsugal niyo na lang ulit. Uling pagkakataon na, anak. Gusto ko talagang bumawi. Nakakasawa na tayo eh. Kakausapin ko yung tatay ni Vina. Baka pwedeng rentahan yung bakuran nila. May kalakihan naman yun, baka mapagkasya na yung mga kaibigan mong iimbitahan mo. Tay! May nireto sa akin na magaling magluto. Mas makakatipid tayo roon kaysa magpa-catering. Ayos lang ba kahit hindi ganun karami yung handa? Seryoso ba to, Tay? Oo naman. Magtiwala ka lang kay tatay, ha? Hindi na ba madudukot ulit ang pera nyo o ipangsusugal na naman? Hindi na. Nadala na ako. Okay. Nahanap ko na pala yung lumang bestida ng nanay mo. Paborito niya yun. Regalo pa sa kanya ng lola mo. Bihira niya kung gamitin dahil natatakot siya baka kumupas. Kung gusto mo, yun na lang ang gamitin mo sa birthday mo. Kung di man magkasya, eh, may kakilala akong sastre na pulido magtahi. Ayos na sa akin yan, Tay. Pasensya na talaga sa kapalpakan ng tatay, ha? Sana makabawi ako sa'yo kahit konti lang. Hayaan niyo na yun, Tay. Malaki ang naging adjustment sa birthday na meron ako, Papa Dudut, pero ayos na rin yun sa'kin. Naisip ko na mas maganda ng meron kesa sa wala. Kinausap ko si Vina para mapapayag ang magulang niya na rentahan ni tatay ang bakura nila kahit na ilang oras lang. Pumayag naman sila at hindi na nagpabayad pa. Marahil ay nakwento na rin ni Vina yung matagal ko ng isyu kaya naawa sila sa akin. Nakausap ko na rin yung magluluto ng handa ko at sinabi namin kung magkano lang yung budget at 20 putahe lang ang kayang lutuin. Naintindihan ko naman. Dinamihan na lang namin sa kanin at lumpiang Shanghai. Huli ko nga nasikaso ay yung bestida ni nanay, Papa Dudut. Pinakita yon sa akin ni tatay at naiyak na lamang ako habang hinahawakan yon. Hindi ganon kaganda ang bestidang yon ni nanay. Marahil ay hindi na bagay yon sa panahon ko pero para sa akin yon ang pinakamaganda noon. Sinubukan pang gumawa ng paraan ni tatay para makakuha pa ng pera. Sinabi niya sa akin na hindi pwedeng walang balloons, yellow roses at panghimagas para sa mga bisita. Natuwa ako kasi gusto niya talagang ibigay sa akin kahit papaano ang birthday na gusto ko. Sinabi ko sa kanya na willing naman akong mag-ambag sa gagastusin pero sinabi niya na huwag na lang daw. Yun na lang daw ang paraan niya para makabawi man lang sa akin sa lahat ng naging pagkukulang niya. Hindi ko na siya pinigilan pa at pinagkatiwalaan ko na lamang siya dahil ramdam ko noon na gagawin na niya ang lahat ng sinasabi niya, Papa Dudut. Unti-unti ay bumawi na nga noon si Tatay. Doon ko nakita kung bakit siya minahal ng todo ni Nanay. Doon ko nakita kung bakit mas pinili ni Nanay na magtiwala sa kanya kesa pagdudahan ng bawat galaw niya, Papa Dudut. Isang buwan na lang at birthday mo na. Oo. Benta sa Bijoke. Regalo na raw niya sa'yo yun. Ay talaga? Matutuwa niyan si Vina. Naku, ilayo mo si Vina sa mic at baka mga lawang agad yun sa kakatalsik ng laway niya. Isusumbong kita. Ay. Parang may iniisip kayo, Taya. Hindi lang kasi ako kontento. San po? Para sa birthday mo. Maraming kulang. Maraming pumalya. Sabi ko makakaabot pa yung budget ko sa lechon. Kinulang pa tayo para sa giveaways. Binawi naman natin sa dessert. Mas gusto na nila yon kesa magtambak ng giveaway sa mga cabinet nila sa bahay. Ay, kulang din. Tay, preno na please. Huwag tayong mag-focus sa kulang. Mag-focus tayo sa kung anong meron. At salamat po para ron. Gusto ko lang naman kasi yung the best para sa'yo. The best na lahat ng ginawa nyo. Ang dami kong naging pagkukulang sa inyo ng nanay mo, Rachel. Wala hong nagbibilang, Tay. Nahihiya na ako sa inyo kasi puro na lang ako salita. Alam ko napagod na rin ang nanay mo sa akin. Di lang niya pinahalata. Pero ikaw, sinasabi mo sa akin yung mga mali ko. Mali ko po ba yun? Hindi ka mali ron. Sa totoo lang, yun ang kailangan ko para pag sumikapan kong tuparin lahat ng sinasabi ko. Kaya salamat anak. Kung di mo ako binuhangaan baka di ko mapagtatanto lahat. Hayaan niyo po sa susunod. Titindihan ko pa ang pagbubunga nga ako. Sana masaya ang nanay mo kung nasaan man siya. Proud siya sa'yo, Tay. Sa tingin mo? Oo naman po. Hindi man lang ako nakabawi sa kanya bago siya nawala. Umabawi naman kayo ngayon sa akin eh. Alam mo nung bata ka, siguro di mo na naaalala pero... Lagi kang pinaghahanda ng nanay mo. Mahilig kasi sa birthday ang nanay mo eh. Nagmana nga ata talaga ako sa kanya eh. Kahit sopas lang na walang karne ipagluluto ka niya. Kapag kapos naman sa pera, bibili na lang siya ng mga instant noodles at lalagyan ng itlog para mapagsaluhan natin. Hindi ko na nga maalala yan eh. Pero ako, naaalala ko pa. Lalo na yung pagpalakpak mo kapag parating na ang nanay mo habang hawak yung handa mo. Tapos, kakanta na siya ng happy birthday. Ako naman, hawak ko yung kandilang pang brown out para mahihipan ka lang. Sana man lang naalala ko yan. Wala rin kasi tayong camera nun anak. Kung meron lang di sana may ebidensya. Kaya sa birthday ko, damihan natin ang pictures para may mabalikan tayo. Lalo kapag tumanda na ako at nag-ulyanin. Kailangan ko yun para may maalala. Salamat po, Tay. Salamat sa lahat. Ay, tama na nga ang ganitong usapan. Nakakahapdi ng matay. Noong sumapit na ang karawang ko ay wala akong naging kasing saya, Papa Dudut. Pinagmasdan ko ang matagal nang pinaghirapan ng tatay ko. Hindi ako makapaniwalang naitawid niya yon. Nagtungo ako sa CR para mag-retouch at pinagmasdan ko ang sarili ko sa salamin habang suot ang bestida ni Nanay. Napangiti ako at halos maiyak, Papa Dudut. Parang pakiramdam ko noon kasama ko lang si Nanay. Parang pakiramdam ko noon ay yakap ko lang si nanay sa pamamagitan ng kanyang bestida. Hindi pa man din ako natatapos sa pag-aayos sa sarili ko ay nakarinig na kagad ako ng malalakas na katok sa pintuan ng banyo. Binuksan ko yun at bumungad sa akin ang nag-aalalang mukha ni Vina. Niyakap niya ako at saka inayang lumabas ng banyo. Nalito man ay sumunod pa rin ako sa kanya. Nakatingin sa akin lahat ng bisita, Papa Dudut. Hindi ko maintindihan noon ang nangyayari. Bumaling ako kay Vina at doon ko nalaman ang lahat. Patay na ang aking tatay. Napatay si tatay nang pinagkakautangan niya ng pera para pang birthday ko. Tinakbuhan daw ni tatay ang inutangan niya, kaya pinahahanap siya. Binaril siya sa ulo habang naglalakad papunta sa venue ng birthday ko, Papa Dudut. Natumba ako nung binalita sa akin ni Vina ang nangyari kay tatay. Walang nagawa mga bisita kundi ang kaawaan ako habang tinitingnan. Narinig ko pa ang mga bulong-bulungan pero masyado akong mahina noon para kumprontahin sila. Walang maibalik ang nakaraan, Papa Dudut. Mas gugustuhin ko pang paasahin na lamang ako ni tatay na may paghahanda niya ako sa karawang ko kaysa paasahin ko ang sarili kong babalik pa ang tatay ko sa mundong ito. Ang inyong kapuso at kabarangay, Rachel. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1. Number 1. Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong Barangay Love Stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa Barangay Love Stories at yahoo.com.